Zombie Apocalypse. Good morning pa rin po sa ating lahat at andito pa rin tayo sa may Santiago Island, Bolinao, Pangasinan. So for today's race guys ay 15 bilon naman tayo, mga kabataang naghahangad ding lumakas palang araw. At bago ang lahat, gusto ko muna magpasalamat sa ating Panginoon sa patuloy na paggabay niya sa ating lahat. So maraming salamat sa ating race organizer kay Sir Joey Carillo, at maraming salamat din sa ating mga kagawad Asyong Carillo at kay kagawad Anong Kaasi at kay Kapitan, maraming salamat po. Shoutout po sa ating skitcherman Lito Toscano. Shoutout na rin po sa aking mga nakasama sa pagkuha ng video dito sa ating race sa may island guys. Kila Ma'am Dayan Soriano, Cloyd Bulawan, Prince Roger Sikat at kay Andre Carino. Maraming salamat sa inyong lahat mga idol. Back to race na tayo guys, at patuloy pa rin ang ating mga kabataan dito sa ating race line. Kompleto pa rin ang ating grupo at wala pang nakapag-breakaway sa kanila. Mula dito sa likod, dalawang tropa ang biglang nag-jump sa harapan, isang naka-jersey ng white at isang naka-jersey ng red ang nagbabalak kumawala dito sa ating peloton.
sa part na to nagkaroon na ng simplangan, pero sa awa naman ng ating Panginoon guys ay okay naman lahat ang ating mga tropa at nagawa pa ng iba na humabol sa ating mga breakaway na nasa bandang harapan. Wait lang kuya, pawak po. Sino tumalon? Na-play na to ka sir? Ba't yun sir? Na-play na to? Yung mga itas mga meron? Aba. Oh, ito mo sir. Ito yata na Tuloy pa rin ang ating karera at dahil nga sa simplahan kanina guys ay medyo watak-watak na itong ating mga participants. Kanya-kanyang habol ang ginawa ng ating mga tropa sa mga nauna sa bandang harapan. Sa part na to guys, may inabutan na nga tayo na isang grupo ng ating mga participants na magkakasama dito na humahabol pa rin sa ating mga nauna pang breakaway. So kanina may dalawa dito sa bandang likod, tapos meron pa tayong 5 yata dito sa bandang harapan. Sila po yung pinaka-chasing group na humahabol sa mga naunang breakaway. At tingnan natin guys kung sino pa yung mga nauna na talagang nakatakas na sa race na to. Mula naman dito sa di kalayuan guys ng 5 nasa likod, meron tayong isang nag-attempt din ng breakaway, Cloyd Bulawan ng Bolinao Cycling Team. Humahabol din siya guys sa mga nauna pa sa bandang harapan. Ayan nga guys, at may natatanaw na ulit tayo dito sa bandang unahan. Dalawa nating participants ang patuloy pa ring bumabanat. Dalawang breakaway guys. Nakabul rin si Lloyd. Opo. Nakahabol na. Sige po.
Yan nga guys, at last 3 kilometers na lang ang natitira dito sa ating first lap. At magkakasama na nga itong ating mga participants at nagpang-abot na sali kanina. So bali bumanat ulit itong tatlo dito sa bandang harapan at nagkahabulan nga guys. So tatlo itong nag-attempt ulit ng breakaway at hinabol pa rin sila ng peloton dito sa bandang likod. Yan nga guys, at paparating na itong ating mga participants. So papatapos na itong ating first lap at second laps na tayo guys. So hihintayin na natin dito na matapos itong second laps at sa third laps na ulit tayo sasama sa kanila paikot. Pangatlong breakaway, pangatlo. So bali third laps na nga ito guys at hindi natin nakuha ng video yung first and second breakaway. So malayo yung agwat nila sa bawat isa. At yung ating third breakaway naman ay medyo may kalayuan pa din ang agwat dito sa ating peloton. So hintayin muna natin guys itong ating peloton bago tayo sasama iikot sa kanila. At dahil nakaikot na nga lahat ng ating mga participants guys, dito na sila magpapakitang gilas, dito na sila magbabakbakan sa final laps ng ating MTB category 15 years old below. Bale, ito na nga yung ating peloton guys at may tatlo tayong breakaway nga kanina na nakita doon sa ating finish line. At tingnan din natin guys mamaya kung gaano kalayo ang kanilang agwat dito sa ating grupo. Try natin habulin guys yung tatlong nasa harapan kung kaya pa nating maabutan. Hindi ko na bale puputulin itong paghabol ko guys para makita din ninyo kung gaano nga kalayo ang naging kalamangan ng ating mga breakaway dito sa ating peloton. So bali may natatanaw na akong isang breakaway guys. Ito yung bali pangatlong breakaway. Kayo na po ang humusga kung may 1 kilometro ang naging kalamangan nito. Itong ating third breakaway sa ating peloton. Salamat sa ating kagawad Anong Kaasi sa pag-escort. Maraming salamat sa iyo kagawad.
pa sa'yo na. Shit. Kunin ko muna yung isa. May dumaan na po na nakabike? May dumaan na? Meron na po. Malayo na? Malayo na? Malayo na po. Dalawa na yung nandun. Paparating na rin tong isa guys, kung may isa kanina na ba doon sa pangalawa kanina, pangatlo to. Pero kung wala guys, pangalawa to. Hindi natin inabutan yung isa eh. Ayan. Malayo! Panalo ka na yan! Pangatlo ka na! Dalawang buligo yan guys, malapit na sa finish line. Last 300 meters na lang. Last 300 meters. So, ating second placer. Bumayag pa. Nakita na lang niya, bumayag pa. Excuse me. Ating third place. Ating pang cement lang na signature sana. A few moments later. Permanent third placer, MTB category 16 below. Fourth place, Maki Caracas. Tinagagalak ni third place, Floyd Balawan. Tinagagalak naman din second place, Denver Dolce. Tinagagalak naman din first place, Romeo Olermo.
sa inyong lahat guys.